mo, simula nung nag-lockdown. Sa akin, isa to. Ate, anong name nito? Atay ba to, te? Dito, baga yan ang baka. Ah, baga ng baka. Ito po. Dito, tsaka ba? Ate, tig 25 nga po. Take out. Vlog niyo po yan? Dalawang balot nga po. Hello guys! Welcome sa ating street food episodes featuring litid at balat ng baka. Baga ng baka. Meron din tayong ditong isang balot. Suka, kanin, turmeric and lemon tea. And water. Of course, they help us for our liver detox. So, friendly reminder lang, pwede tayong kumain ng unhealthy foods, basta moderate lang. And of course, kailangan natin ng supplementation para sa ating health protection. Sponsored ba yan? Hindi. So, if you want to talk about health protection, you can visit this page. And also, you can visit our mentor's YouTube channel. Click nyo lang tong card. So, yun. So, una natin kakainin yung balot kasi para mainit pa. Okay. Sana balot sa puti to kasi mas masarap yung balot sa puti. Yan. Wala ba tayong tissue? Sarap. Wah, sarap. Sana pala dalawa yung binili ko nang sa akin. Hindi siya balot sa puti. Ang daya! Masarap kasi yung balot sa puti, yung white ng balot, nakabalot na siya dun sa sisiw natin. Kaya walang masasayang. Kasi hindi ako kumakain ng black eh. Still. Black? I mean yung puti ng balot. Hindi mo kinakain yung puti. So, yun, nakain ko yung puti. Nasubo ko lahat. So, hindi ako na lang kasi itapon ko. Tigas eh. Pero okay na yan. Okay, one down. Kulang. Kinain kasi nung isa dyan yung isang balot ko. Excuse me? Yaw. Pala, dalawang binili ko. Tagal natin bago ako nakakain ng balot. Sarap. Okay. Ay! Okay. Yung ating main event. Tawag pala nila dito is TRES Cuatro. Pero yung binilhan kasi namin, TRES lang pareho. Kasi nga, same lang naman sila medyo same lang sila ng size. Kaya TRES lang siya. And by the way, share ko lang kasi last 2018 ata yun nung first time ako makakita nito. Ang dami kong nakikita sa mga palengke or sa gilid ng highways na nagbebenta nito, especially at night. Eh parang nakakadiri kasi siya kasi nga yung sinawsawan nung isa, sinawsawan na naman ng iba. And nagkulay-kulay na yung suka nila. Pero one time, yun, habang nagkikwento tayo, kain muna tayo. One time, wala ata akong cash, wala ata akong bariya. Nasa may MRT Quezon Ave ako. Eh, nagugutom ako. Tapos, na-curious ako sa lasa nito.
Bumili ako. Nakaka-addict. Naka-20 ata ako nun. I mean, 20 pesos. Kasi TRES isa lang siya. Para siyang Bopis. So, ilang piraso yung 20 pesos? 21. I mean, 21. 21 pesos siya, 7 pieces. Bali guys, di ko pala na-share sa inyo. Bali, 50 pieces to lahat. 25 yung baga and 25 yung litid at balat. So, dito sa dalawa, mas bet ko tong baga kasi medyo makunat-kunat. And nakaka-enjoy siyang nguyain. Compared dito sa isa na medyo mataba kasi nga balat siya. Parang kumakain ng boses na prinito lang. Boses? Bopis. Bopis. So, ito try naman natin. Yung iba, 5 pesos yung litid nila sa kabalat kasi mas malaki. Yung iba, meron ding malaman-laman. Kaya mas mahal sa kanila. Ito, TRES lang talaga. Walang ganito sa province, no? Yeah, walang ganyan sa province. May mga food sa province na wala dito. Meron din namang food dito sa Manila na wala din sa province. Dito lang talaga namin siya nakita. Kung sabi ko sa inyo dati, kanina hesitant akong itry. Kasi nga, medyo dugot tignan yung suka. Pero street foods nga naman. Wala namang super linis na street foods, tama? Di ba, madam? Wala yung matanggal. Dala natin kumain. Ano ko ba mag-rice ka? Mamaya. Wala bang medyo malaman dyan? Ito. Ayaw ako nung buhok. Buhok lang to ng baka kasi siyempre balat nga eh. Ayaw ko nga. Pwede magkamay? Nagugas naman ako ng kamay kanina eh. So, wala kamay na lang. Pilipino tayo eh. May limang to, no? May ilaw ba? May ilaw eh. Ay, kasi yung suka nila may toyo. Kaya siya naging black. May manamis-namis siya na maasim na maanghang. Yung nakikita natin dun sa street. Kung bakit ganun yung kulay. Sadya pa lang ganun kasi ito, hindi to kinuha dun sa pinagsasawsawan. Naka-separate. May toyo nga siya. Kung ikaw tatanungin, anong mas bet mo, yung baga o yung litid? Saan yung litid dyan? Ito, litid saka ano to? Balat. Ano mas bet mo? Hindi ko alam. Ba't di mo alam? Kunwari pag bibili ka, ano yung una mong naisip kunin? Kaya guys, anong mas bet nyo? Litid o baga? Ayaw niya makuha? Comment down below. Ito rin yung ingredients sa ano, diba? Papaitan. Suka. Nakakatuwa yung mga street foods, no? Ang dami nilang naisip na ibenta. Sa province, meron yung proben. Yung parang medyo malapit sa pet ng manok. If alam niyo yun.
Fried din siya. First time ko lang din nakita yon or natikman sa Nueva Ecija naman. Never ako nakakita nun sa Isabela eh. So, yun. Hindi ko maintindihan, magkukutsara ba talaga o magkakamay? Buti na lang maliliit yung hiwa niya. Oo, maliliit. Nakikita ba? Yes? Nakikita ba? Kaya mag-focus. Pindutin mo. Yun, look at that. How you like that? And then, Medyo ang anghang talaga. Medyo. Pero, wait. may nakain akong buto. Pabukas. Hina. Pabukas. Hina. Siguro siling labuyo yun. Kunat. Yun yung masarap eh. Yung kunat. Hindi naman sa total makunat, pero chewy. Mas makunat to. Ito kasi taba. Ito kasi malaman. Siksik. Nanang kanin. Tapos, Di progress. Wala pa akong tinapon ah. konti-konti. Hindi naman kailangan madami kang kakainin para magmukbang ay char. Not for me. Kunti na lang. Kain ka pa. Sure, kaya mo na. Ano nga? Mamimiss mo to. Kailangan ko ubusin. Siyempre. Nakakangawit. Masipang ka ba? Maanghang nga. Ba't mo ako tinatawanan? Sipang ba yun ang pawis? Ew. Pawis. Oh my God! Gross! Mainit ka, tas anghang pa. Hindi nga. Alam mo, hina pala kanina.
ka ba? Hindi na. Sige nga, gusto mo nga. Ala, Sige may, nga. may sili. Sige nga. Teka lang. May pa sa bunganga ko eh. Sige na. Challenge ba to? Sisiw. Kasikat. Ang dami pala. Dapat pala 30 lang yung binili. Tapos hindi ka pa kumain. Kumain ako. Konti. Hindi ko naman miss. Ha? Hindi ko naman miss eh. Ang init. Sorry na. Wow. Nga. Oh, galing ah. Tama? Hmm. Ayaw nga. Ayoko na. Gusto mo yan. Pangit kaya. Mumukbang ka tapos may iniiwan ka. Girl, huwag ka na lang magmukbang. Wow. Number 1 basher. Ay no, ginger me. Di ba may ginger ka? Di ba para dyan yan? Huwag ka iyak ka. Ang kulit kasi niya. Ito. Hmm. Masarap niyang kuyain. I-post mo nga. Naiyak ako. Iyak ka. Ano? Naka-play yan. Mumukbang ka pa? Guys, sorry, hindi ko maubos. Gusto mo yan? Ito lang kayo. Ano kakain yan? Mamaya ako. May ba tayong 2, 4, 6? 10. Hindi ko na malunok. Ang kunat nung litid. So parang sinasabi mo wag na silang bumili niyan. Kasi nga, Hindi naman. Masarap guys. Wag lang sobrang dami. Ganun lang yun. Lesson for today. hindi, mukbang eh. Oh, yun na ubus. Tapos yung ano hindi. Ha? Ubusin. Challenge. Hoy! Sabi ko lang kakain tayo ng street foods. Hindi ko na namin challenge. Yun na din yun. Tama na kasi. Ina. Wala pala. Woo! So yun na guys. Ina. Boom! Yung ating street food episode. Till next time guys. Ano ba yan? Kakainin ko to mamaya. Hanggang ngayon. Ang dami na kaya oh. Kung may makagagawa ng 50 pieces, kumain ng ganito, gagawin ko ulit. Ay! Sorry. So yun guys, thank you. Wala. May 10 pieces pang natira. Kakainin ko later. Thank you guys for watching. Hope you enjoyed the Hindi naman video. kainin yan. Tatapon na niya yan. Hoy! Wala. Kakainin ko to. Umay na umay ka na. Nagsusuka ka na kanina. Hindi ah. Wala. Thank you guys. Last na. Pinukonsensya ako ng isa. Mama na. Bye guys!